Yo, what's going on mga par? Today, samahan niyo ako magde-deliver tayo ng daga sa sa Sablig sa Agoso So, kakaiba yung deliver natin ngayon kasi hindi nila ipapakain sa ahas. Gagawin nilang pet. So, hindi lang for feeders tsaka for experiment yung mga daga good din sila as pet. Alright mga par, so tingnan nyo itong manok ko, yan, pure black Australorp, pure yan, pero naglilimlim yan. Oh. Ang dami niyang itlog. So, kala nyo hindi naglilimlim mga heritage, pero pag dito sa bahay, naglilimlim yung mga yan. Alright mga par, so kukuha na tayo ng order nila. So, bali ang order nila 4, pero syempre binigyan ko ng 2 libre. Alright, so tara. Ayan, bali 3 babae, 3 lalaki. Alright, so ayun. Sa mga sa mga gusto magpastad sa sa pinaka-poging Belgian Malinois sa Pangasinan, yan si Big Boy. Big Boy, magpopogi ka Big Boy. Magpopogi. Ayan, so napakalaki niyan, Big Boy yan, Big Boy. Medyo pass muna ako sa share puppy, pero pag malapit sa bahay pwede. Yan. Proven na yan mga par. Ayan yung mga Persian kitten ko. Sa mga gusto ding umorder Ayan, sobrang quality niya Ayan, pwede ang installment basta mapagkakatiwalaan. Tsaka malapit lang dito sa Anda, pwede ang installment. Kahit 3 months to pay. Ayan Yan. So ayan, ang ganda-ganda nila. Yan, solid yan par. Solid yan mga par. Sobrang gaganda ng mga yan. Siyempre nagugutom na yung mga yan. Mamaya ako na papakainin. Makatok ka rin ha? Okay, mababait ka rin. Makatok ka rin ha? Tuluray lalaki. Malaki ka rin. Oo malaki ka rin lang ibot. Ibot ang
Alright mga par, so andito tayo ngayon sa Tondol Beach, no. So napakaganda dito. Ayan, tingnan nyo yung Cory Island. Ayan ang Cory Island. So kung gusto yung mamasyal dito, pwede niyo rin akong i-PM kasi nagsa-sideline din ako ng tour guide. So mura lang ang singil ko, tour guide. Alright, so ayun, wag niyo ulit kalimutan mag-subscribe sa ating YouTube at i-like din yung ating page, no, Apple Python Philippines. Alright, so ayun, salamat sa panonood. Ingat kayo mga par.